Ano ba, Bo Obalen? Welcome to Where Pampanga. At sa video na to, Yes, nandito tayo ngayon sa may Yes Chicken dito sa may San Isidro, San Fernando, Pampanga. yes, kung mapapansin nyo guys, may special guest tayo ngayon. Mami Budi. Alright. So ayun guys, this is the newest Korean chicken restaurant dito po sa San Fernando, Pampanga. Samahan nyo po kami, papakita namin sa inyo kung ano po yung mga inihinda nila. So tara, let's go! Yes, chicken. So ma'am, gusto mo yung mga ramyun? Oo. Favorite mo yung Gusto ko ramyun? oh yes. Tingnan mo yung ano, si Mark, kamukha ko siya ng ano. Oo. Habang Mami Boots, nanumuli mo ka rin? Social ako ngayon, yung french fries kinakain. Naka-chopstick. Social. Chopstick, oo. French fries, naka chopstick. Tingnan mo, dapat babagi sa makeup. Okay, so ayun guys, gusto kong pag-usapan kung ano ba yung mga flavors ng mga boneless chicken dito sa Yes Chicken. So, first, meron tayong original fried, then meron tayong soy garlic, meron din tayo guys creamy onion, creamy honey butter, sweet red, and smoky red. Wow! Golden cheese at saka yung snow cheese. Para sa akin, I think kanina pa ako natatakam dun sa creamy onion nila. It's very interesting. And actually nakita rin natin kung paano na nilito sa loob. So as soon as you enter guys, dun pa lang nila lulutuin yung mga order po ninyo. Available dito, you can order half or yung whole chicken natin. Una na ako. Yay! Okay, so bago natin ibigay kay Joyce, titingin muna tayo dito. Yan. And nabanggit nga namin kagandahan dito guys, boneless po sila. So no need for you to, you know, parang kamaban sisimen o so boneless dito. Ang linggo, kailangan ng Messi. Oh! Messy. Messy. Tapos tinikman mo yung kanilang creamy onion. Ang naman yung kanilang golden cheese. Yan, so to add flavor sa ating mga chicken, meron tayong added sauce dito, meron tayong red, and yung kanilang mayo. Siyempre, titikman natin yung red. Nice. Mayo naman. Yummy! So ayun nga guys, another place for you to check out, and we would like to congratulate Yes Chicken for opening up. Kasi nga, isa to sa mga talagang dinadala natin kapag may mga potluck, gathering, salo-salo. Napakadali po niyang dalhin at saka sigurado po talagang pagkakaguluhan. Yeah, so kung naghahanap tayo ng crispy, boneless chicken na matatagpuan lang dito sa may San Isidro, San Fernando, Pampanga, visit nyo itong Yes Chicken. They are open from 11 a.m. up to 10:30 p.m. every day. Monday to Sunday. Yes. Alright, so there you have it guys. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you on the next one. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.